Tinalakay ang pederalismo sa Akademyang Pilipino Forum na dinaluhan ng ilang eksperto, ekonomista at personalidad. Ayon kay dating Chief Justice Hilario Davide, lumikha lang ng dibisyon ang charter change na tinawag niyang anti-poor, undemocratic at anti-progress. Suhestyon naman ni dating Senate President Nene Pimentel, ibalik sa dating 4-year term at isang re-election lang ang paghalal sa mga opisyal. Para naman kay Professor Winnie Monsod, hanggang 479 billion pesos kada taon ang maaring magastos kung isusulong ang pederalismo. Wala raw itong advantage. Mas mainam daw kung itweak na lang ang sistema at wag nang i-overhaul. Dumalo rin si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Git niya, may flaws ang kasalukuyang sistema kaya kailangang remedyuhan. Tiniyak niya ng federalismo ang pantay na oportunidad para sa mga rehiyon. Nagsilbing moderator ng forum sina former Ombudsman Conchita Carpio Morales at Senior Associate Justice Antonio Carpio. Sa hiwalay ng panayam, nanawagan si Justice Carpio sa coastal states kabilang ang Vietnam, Malaysia, Indonesia, Brunei at China na protektahan ang mga bahura sa Spratly Islands. Kailangan na raw ideklara ang Spratlys bilang Marine Protected Area para maalagaan ang mga bahurang breeding ground ng mga isda sa South China Sea.